Ay, Lumaynians, Maynians, dito tayo sa may Motorcycle City, sa may Along Commonwealth. Pagbalog tayo yan, yung Suzuki V-Strom. Tara mo yan, samahan niyo ako. Yan ang Pure Gold. Yan, MRT7. Ayan, Pandi Manila yan. Tapos ito mo yan, so, Motorcycle City. At ito mo yan, Black 13 Black 5. Ito mo yan, so, napadaan ako. Ito yung Suzuki V-Strom. Kala ko mushroom to, V-Strom pala. Ayan yung ano yun, itsura niya oh. Ayan, Suzuki V-Strom. V-Strom ba yun? Ayan, V-Strom yun oh. V-Strom. Kala ko mushroom eh. Ayan, so yung gulong niya, Bridgestone. Parang gulong ng kotse na to, Bridgestone. Yung sukat ng gulong niya mga yan. Tingnan natin yung sukat ng gulong niya. Dito. Nakalagay pero sure ano to, malaki to, ayan malapad to, ayan malaki. Naka-display sa harap ng Indians. Ayan, sure ng harap niya. Indians yung Suzuki. Ito yung ano niya, dito yung ano niya, maganda yung ano niya. Tapos ito yung angkas, tapos may top box na rin. Ayan. Yung top box niya, ang brand Suzuki din. Ayan. Tapos yung ano man yan, yung likod niya, Bridgestone din yung gulong. Naka-display din yan sa likod. Ayan man yan, so yung ano niya, yung naka-monoshock siya. Pero ang laki ng shock niya. Ito man yan, 1,050 yung ano niya, cc. Ayan man yan, so Suzuki V-Strom. Ito man yan, naka-digital panel na siya. May hazard, may flasher, may ito yung langis ng disc brake. Meron na rin ano dito, ilaw dito. Ayan. Marami siyang features, no? Ito meron siyang ano dito, guard ng ano dito, sa manibela. Ayan, ito yung susian niya. Ayan yung sa ilaw niya sa likod. Ayan. So, dalawa yung ilaw niya. Tapos yung tambutso niya ngayon doon sa gilid. Ayan, laki. Ayan, tambutso niya. Ngayon yan, so, yung nakadito sa likod. Tapos, yung sukat ng gulong niya. Ayan, pala yung sukat ng gulong nito. Kung nakalagay, pero malaki to. Ayan, ayan, tambutso. Ayan, laki. 1,050. Ayan, 250. Dito sa may Motorcycle City mo yan, sa may Along Commonwealth, Suzuki V-Strom, 1,050 yung ano yan, yung ano niya, yung CC. Ang presyo niya is 859,000 yung cash. Malapit na magdala 100,000. Okay ba yan? Sa last one, bye-bye, mga Indians.